Magandang araw po sa lahat. Ito si Teacher Bong para sa ating I-Turo. Ang ating pong subject ngayon ay Art 6, Quarter 2, Week 5, Part 1. Ang ating pong kompetensya ay magagaling sa K-12, Discusses the Elements and Principles Applied in Layouting. Ang ating pong code ay A6PL-IIF. So before po natin pag-usapan yung pag-layout, mag-focus muna po tayo sa mga terms kasi may mga words tayo na iba ang gamit sa ating nakasanayan or baka po double yung uh, meaning, baka merong ibang meaning ito at ma-perceive natin na akala natin yung isang meaning niya, yung mga word na gagamitin natin. So, ito po yung mga definition of terms natin. Ang first is the digital layout. Ang digital layout po is the overall arrangement of digital or graphic design. So, yung graphic design, kapag ka-inarrange yan sa yung canvas, let's say, pag gumagawa ka ng brochure, ng newspaper, o kaya uh, nag-edit ka ng picture, no? Yung kabuuan na picture nito, that is the layout. So ano ba yung mga digital or graphic design na ating nilalagay dito? Yung digital or graphic design, ito kasi yung mga visual content na nagbibigay ng message. So anumang bagay or picture or art form na kung saan nagbibigay ito ng meaning, that is a graphic design. Okay? So kapag ka-arrange mo 'tong mga 'to, that's the digital layout. Ano naman yung outline? Ang outline naman yung boundary ng isang object or ng isang character or kaya isang item na nasa digital layout. So ibig sabihin, hindi ito yung sa outline ng English or Filipino na kung saan pinag-usapan natin mga text. So ibang bagay ito. Pagdating sa arts, dahil arts ang lesson natin, ang outline kung hanggang saan lang yung dulo ng mga object na ating kinikreate or ating ini-edit or nilalagay. Ang last naman is the page layout. Um, page Layout naman yung kabuang layout ng iyong canvas. Pag sinabi kong canvas, syempre, since ito ay digital form or digital media yung gamit natin, hindi ito yung paper o kaya yung ating mga uh, canvas talaga na kung saan tayo nagpipaint. Ano um, working place natin kung saan natin ginagawa yung ating obra maestra o tinatawag natin mga masterpiece, yun ang ating magiging canvas. So, halimbawa, sa gamit ko ngayon, ito yung magsisilbi kong canvas. Kung gagawa ko ng art, dito ay ang aking canvas. So, hindi sa papel o kaya hindi doon sa uh, ibang material, kundi kung ano yung akin nakikita. And since ang topic natin is digital, so ito yung mga nagagamit ko yung um, nakikita ko lamang ito sa pamagitan digital form. Now, magkaroon muna tayo ng review. May dalawa tayong i-review -re sa ating lesson for this time. Ang una ay yung elements of design at yung pangalawa, yung principles sa art. So, bakit natin to i disco o pag-aaralan o re-review? Kasi, ang focus natin ng competency ay discusses the element at principles na ina-apply sa layout. So, kung alam mo yung mga principles and elements, ay madali lamang sa inyong pag-layout. So, meron tayong mga topic or lesson para sa elements of art at saka principles of art. So, na-discuss na natin yan before. So, maglalagay pa rin ako ng link dito sa baba para kung gusto ninyong balikan. Now, Itong mga to, meron line, shape, form, space, texture, value, tsaka color ay ang mga elements of art. So, ito ay ginagamit natin kapag nagkocompose tayo ng kahit anong artwork. Lalo-lalo na kapag visual art, meaning yung bagay na nakikita. Okay? Next, principles in art. Sa principles in art naman, meron tayong unity, balance, movement, rhythm, focus, contrast, pattern, proportion. Ito na yung mga prinsipyo o yung mga panuntunan kapag tayo ay gumagawa ng isang art form. At um, maaaring consciously or unconsciously atin itong ginagawa. So ngayon, since nabigay ko na yung mga principles at saka elements ng uh, art, tingnan natin kung paano ito nagkakaroon ng effect sa ating layout para lalo natin ma-identify kung paano nagkakaroon ng interaction ang elements of art at saka yung principles in art. So, magbigay muna tayo doon sa konting definition or example sa pagdating sa layout. Pagdating kasi sa pagli-layout, since ang ating focus is arts, no? hindi, ito, uh, hindi ito focus doon sa uh, ano pa mang subject area, ang layout natin ngayon ay nakafocus doon sa picture at saka siguro minimal content ng text. So, kung sa picture ang pag-uusapan, madalas ito yung mga layout na ating mga nakikita. Kung kayo ay nagpo-post sa Facebook, o kaya naman sa kahit, isang social, kahit anong social media site, madalas kapag ka kayo ay nag, may mga multiple pictures, meron tayong tinatawag na collage. So sa collage, inaayos nito kung paano yung pagkakasunod-sunod kung anong picture yung mas malaki, anong picture yung mas maliit. At the same time, tinatawag din nito kung paano yung style ng iyong pagkakapost ng isang picture. So yun ay example ng pagli-layout. Ikaw ay nagli-layout na that time nung namimili ka kung anong angulo, anong picture ilalagay mo dito at ano yung uh, magiging itsura ng kabuang layout, nag-layout ka na noon para sa digital. So sa photo, yan yung ating mga madalas na ginagamit. We have the square, the portrait, the landscape, at saka mixed. Pag sinabi nating square, syempre alam naman natin yun, yung four corners. no? At sa square, ay kinukuha niya yung kung large size ito or large image ito, kinukuha niya yung lahat ng kapar from point A to point B na kabuo ang canvas at doon niya nilalagay. Bumuo pa rin siya ng square. So regardless, kahit na may sobra, hindi niya yung pakikilaman kasi nga nasa square ka. Kung namang medium, so na tulad nito, magkakaroon ka at atis dalawa kasi um, nababala sa naman yan. And small, mas marami. So kapag mas marami ang mga uh, gusto mong photos, small images yung iyong magagawa. So, under ka dito. So, pag sinabi natin square, talagang iskwalado sa ba sa bawat punto. Lahat ng mga lines na mga to na bumubuo ng ating square, ay pantay-pantay. Whereas, sa portrait naman, ito yung nakatayo. Na kung saan, mas mahaba yung uh, kanyang vertical at mas maikli naman yung kanyang horizontal lines. Yan ang portrait. Next naman ay landscape. Kung ang portrait ay patayo... Ang landscape naman ay pababahiga. Ito naman ay baliktad. Mas mahabang horizontal, mas maikli ang mga uh, ating mga vertical lines. Mix naman ay combination. Ito yung mga sinasabi ko last time tutok sa collage na kung saan may mga malaki, may maliit or combinations o kaya malalaki, tas isang maliit or malalaki pero magkakaiba ng size. Okay? Or magkakaiba sila ng ilang mga dimensions nila. Next. So, yan yung sa photo. Kung picture lang o kaya drawing lang o kaya ay material lamang na may symbolism. Kung halimbawa naman, photo plus text, no? So, ito yung mga ginagamit madalas sa mga journalism naman, no? Pero, more likely, kapag ka photo plus text, since art lang ating topic, no? Ay mas minimal yung mga words na to. Yung mga text ay minimal lang. Yung nga lang, ipinapakita ko lamang yung mga maaari maging format nito. Kasi, Kapag tayo ay gumagawa ng layout, lalong-lalong na sa mga, kahit sa journalism, may kasama tong aesthetic point. So, dapat medyo pleasing in the eyes, no? Para uh, humikayat sa pagbabasa. Kasi kung ka medyo magulong tignan, medyo masakit sa mata, ayaw nang basahin niya ng, ng babasa. So, kung photo plus text, ay i-arrange yung mga yan. Pero, since this is art, tandaan, kapag ka sa art may photo and text, remember na yung picture is always bigger than the text except, may exception siya ha, kapag ang layout niya is may kinalaman sa words or letters. So, mamaya di-discuss natin yon. So, ngayon, mag-focus po tayo sa types of layout. Ano ba yung mga types of layout? Yung aking mga information were gathered from here, from the graphicdesigninstitute.com. So, kung uh, meron silang sampu doon na ating i-share uh, sa inyo. So, yung una, is yung ating Mondrian layout. So, ano ba yung Mondrian layout? So, ang Mondrian layout ay pipili siya ng square ng landscape or portrait. So, kung kanina, di ba, napag-usapan natin sa mga layout na yan. Tapos, yung square, landscape man yan or portrait man yan, yung kanyang um, uh, magiging pinaka-format, every field is parallel to the presentation field and the images arranged in order to form to form a composition. So, ibig sabihin, mag a mga yan. No? Katulad dito, yung example natin. ang uh, ginamit niya dito is yung sa, uh, mayroon siyang landscape. Yan. Tapos meron din siyang portrait. Almost magkakapantay sila sa bawat isa. Tingnan natin dito. Ito, meron tayo dito isang um, landscape. may landscape dito, may landscape din sa kabila. So, yan. Halos magkakaparallel, No? Mag halos magkakapantay. Okay? So, saan ba ginagamit itong Mondrian layout? So, Montreal layout is ginagamit kapag ka gusto mong bumuo ng isang uh, concept map o nang magbuo ng na conceptual or conceptual composition. Kung gusto mong pakita ng strong mood o kaya balance, eh, kasi nagbibigay ito ng balance. no Dahil nga uh, eskwalado, either square, landscape, or portrait lang yan. So, definitely wala yung mga curves. So, therefore, sense of balance yan. At saka yung easy screening, madaling makita kung anong hinahanap mo. Okay. So, mas madali ito sa mata yung Mondrian Layout. Next, yung ating ikalawa is yung Circus Layout. So, bakit Circus Layout? Since, kung papansin naman natin, during the time na usong-uso pa yung mga Circus, ibig sabihin, may mga iba't-ibang mga pagtatanghal, iba't-ibang mga bagay ang makita sa Circus. So, therefore, parang ganun din yung sa Circus Layout. Ito ay may mga um, versatile, o kaya iba-iba, may mga variety. So, it, it, it lacks standard and have irregular composition of elements. Hindi niya sinusundan masyado yung balance. No? O doon sa mga principles of design, di ba? Yung balance, no? yung mga yun, um, hindi niya sinusundan yung mga yun. That is why, ito ay nagiging circus. It lacks standard. Pero, ang pinaka-focus kung bakit ginagamit ang uh, circus is because of it express emotions or feelings stronger. Nag-entertain at saka kumukuha ng attention example dito sa circus layout niya. Kung natin, di ba? Agaw pansin yung mga nandito na mga um, na mga pictures or mga uh, design. No? Tapos, ay, dahil nakikita, nakakuha natin ang attention, gugustuhin na natin basahin kung ano yung mga nasa loob. So, that's the circus layout. So, again, no? ang pinaka-focus natin is gamit ng mga elements of art at saka principles in art sa ating mga uh, layout. So, papakita natin, no, sa unang tatlo. So, example, dito sa Mondrian. Okay? Ang focus natin ngayon is yung mga elements of art. Let's say the line. Pakita natin dito sa Mondrian, ha? Yung line, no, mayroon tayong mga vertical lines, saka horizontal lines. So, ito ay, in effect, nakakatulong para pagbalansehin yung sa left side at saka yung right side ng image natin, or ng ating layout. At the same time, ito ay nagpapakita ng pagiging ang strong or balance, di diba? Kasi para sila mga blocks na patong-patong, so feeling mo matibay yung pundasyon. Next, kung pag-uusapan naman natin is yung mga shape, no, alam naman natin kung ano yung mga shape na bubuo dyan, which is part of the elements of art. Tapos, uh, din naman tayong form dyan, yung 3D shape. Ito, yung tao, that constitute yung 3D, tsaka itong mga uh, TV, tsaka itong mga dalang bata. Okay? Then, we have here yung space yung space na alala natin, importante yan sa isang, sa isang art kasi nagbibigay yan ng calm na sa ating mga mata. At the same time, yung space, nagbibigay ng iba pang feature na hindi nakikita natin dun sa mga uh, may guhit na part or places. Next, yung atin namang um, yan, atin namang texture, value, tsaka color. Yung texture, value, tsaka color, makakita natin dun sa mismong graphic design niya. So, malalaman natin if eh kung paano to makaka-affect sa ating mata. In this case, yung ating example dito, kung papasinin niya, medyo masakit siya sa mata. Siguro, much better kung ito ay ginawang white, itong mga letters na iba dito, para readable. Sa first glance pa lang, mababasa mo na. Pero hindi naman natin kasi alam, baka mamaya ang intention ng uh, creator nito ay para mag-focus yung paningin ng mga readers talaga kung gusto nilang basahin yung content. So, yan yung sa Montreal Layout. How about dito sa isa't ikalawang layout natin, yung circus layout? So, unang una okay, nagkaroon tayo dito, ang focus naman nandito yung principles. Kanina, yung elements. Ngayon, gamitin natin ay principle. Paano naman ginagamit ng principles in art dito sa circus? So, ano ba yung mayroon dyan? Unity, balance, movement, rhythm. Simulan natin dito sa focus, contrast, pattern, tsaka proportion. Let's say din tayo sa unity. Lahat ng na mga nandito sa picture na to, kahit clown niya, ay kahit na... Um, ito parang clown or parang ayan uh, tapos may yan may hat tapos bunny in the hat meron tayong yung um, yung kanyang circus na uh, tent yan so yung mga balloons and so on so yung mga yan ay buo ng isang team ito yung sinasabi natin sa art na may tema at ang tema niya dito is circus so o kaya kasi ba diba, sa circus there's fantasy there's magic so makita mo dito yung mga digital um, uh, elements na nilagay dito no? Nagko-constitute nilang unity. Another, yung balance. Paano nagkaroon naman ta ng balance? Kung papansin niyo sa unang tingin, parang ang gulo, 'di diba? Kasi nga sabi natin, circus is wala naman siyang standard. Pero mayroon siyang principles, tingnan niyo ha. Kahit na baga maraming mga picture sa side na 'to, yung mga text naman ay nandiyan sa kabila. So para nagbabalance siya na text plus picture. So meron siyang in between. Na no, meron pa rin siyang gitna. In this case, hindi siya tuwid na ganyan, no? Paslant. Kung papasin ninyo, oh. Yan. Mga pictures. Tapos sa pabila, mga text. Okay? Yung pagka nag-slant ako dyan, yung nasa baba, text. Yung nasa taas, mga pictures. Okay? How about yung susunod? Yung ating movement. So, may movement yan, no? Yung para bagang kung nakafocus from this side going to the left. Next, yung ating um, yung pa, yung focus, contrast, pattern, tsaka proportion. Tingnan natin kung nagpo-proceed pa rin ito sa circus. Yung focus, ang una mo talaga titingnan dito, in all, with all honesty, is itong karakter ng babae na to. Kasi ito yung pinakaagaw pansin eh. Pero ito at saka itong bunny, uh, bunny in the hat is medyo uh, siya na pareho ng pansin. Pero mafocus ka dito sa unang tingin. ba diba? So, nagkaroon kasi ng focus dito dahil sa siya yung pinaka, siya lang kung papasinin yung human character. Siya lang yung kakaiba. So, makakakuha ito ng focus. Another, yung ating contrast, tsaka pattern. Ano yung contrast? Yung contrast natin, tingnan natin, no? So, meron siyang contrast dito in terms of colors. Hindi lang colors, pati yung paggamit niya ng mga balloons, at tsaka yung parang yung mga smokes, o kaya itong mga clouds. Yan. Next, is yung pattern. May pattern ba? Marami. Ito, yung mga stripes, mga patterns. Next, proportion. na proportion ba? Sabi ko naman kanina, ay sa isang side, mga pictures, sa isang side, mga text. So, in a way, naka-proportion pa rin. Hindi pa rin puro text, hindi naman puro uh, pictures lang. So, yan ha. So, ganun ginagamit natin yung mga principles sa art kapag gumagawa tayo ng mga digital layout. So, next. Proceed na tayo. Dito sa multi-panel layout. Sa multi-panel layout naman, uh, dinidivide ito sa iba't ibang seksyon. At pagkatapos, okay, ito ay um, magkakaroon ng shape na rectangle, square, cube, etc. Tapos, ang pinaka-important dito is easily arrange pictures and text. Madali itong i-arrange. Ito yung mga nasa ating mga Facebook o kaya kapag nag edit tayo sa mga pictures, sa ating mga pang-collage. So, namimili ka na ng picture kung ano yung ilalagay mo sa mga yatas Tapos may nakalagay na na outline. No? Yung mga outline. sa yun meron na mga hangganan kung hanggang saan yung mga pictures. At ito ay gumagawa na isang story. Tingnan natin, no? Donuts made for dunking. So, para pinapakita niya, oh, bili ka donut. Then, meron siyang, meron kang kape. So, it's a good combination. Parang ganyan, no? Next, yung atin namang susunod na layout is yung silhouette layout. From the word silhouette, yung shadow na nakakast. Diba? Diba? So, sa silhouette, using the part of the shadow or the silhouette. At ito, pwede siyang partial or complete. Halimbawa, ito in this case. No? Yung silhouette, siya yung magiging pinaka-outline ng picture. O, tapos, city yung nasa likod niya. Tapos, kumakanta na, na uh, singer yung ating silhouette. Or, pure black na lang lahat yan na silhouette. So, ano naman yung effect nito? Kapag gumamit ka ng silhouette layout, ito ay kapag classical feeling. Diba nung unang panahon, hindi naman uso 'yung may color, kaya black and white lang talaga. Next, main objects highlight highlighted. So dito, ay uh, kung may color 'yung iba at 'yung silhouette lang ang kaisa isang walang kulay, ito 'yung magkakaroon natin tinatawag nating emphasis. Okay, babalik pa rin tayo dun sa ating um naging principles. So 'yung sa part ng uh, contrast kasi, 'yung lang ang walang kulay, the rest may color, or 'yung tinatawag nila na focus kukuha ito ng attention mo. Why? Kasi sa kabuuan or sa unity ng boom picture, yun lang yung black part, yung silhouette na yun. Okay? Hindi naman charos kurong pinag-uusapan dito, no? Kundi yung mismong silhouette, ibig may colors sa pagitan or uh, mayroong mga iba't using, using na mga iba't ibang mga uh, colors sa paligid pero yung pinaka-focus natin ay magiging silhouette. Next, yung big type layout. Sa big type layout, from the word big, malaki. Yung alin, gagawing malaki yung font size. So, gagamit ng kakaibang font at tsaka yung font size para makakuha ng atensyon. Halimbawa, ito. Pag tumingin ka sa picture na to, normally ang mag-focus mo yung sa mga um, bad members kung banda ito. So, kaya kung mga members man to, doon sa mga members na yon, Pero, ang mangyayari ay... Dahil may mga letters dito na malalaki, na mga talagang uh, readable agad. So, ito yung mga big type layout. Kailan ito ginagamit? Kapag ka gumagawa ng headline sa mga dyaryo, pansinin ninyo, yung mga pinakamahalagang balita ay malalaki. Lala na yung pinaka main story of the day, yun yung may pinakamalaking font uh, size sa lahat. So, pinapakita doon kasi yun kung kukuha ng atensyon para basahin ng mga readers yung newspaper. The same is too, sa mga mid, sa mga magazines, and so on. Next, no big text to adjust. No? Ito ay ginagamit lamang kapag halimbawa wala kang maliliit na text na kasama. Kung mga talagang yan lang, wala ka na ibang babasahin. Next, spaciousness. Ang pinakamaganda dito, nagbibigay siya ng malaking space dahil hindi masyadong clutter sa loob. Ito yung tinatawag natin dito sa um, sa mga art, sa art natin sa principles, no? Lalo, lalo, na dahil wala siyang clutter, may unity. Parang iisa lang at ka mayroong rhythm. Na kung saan yung rhythm niya is calm sa mga sides niya pagkatapos sa pinaka uh, gitna niya or sa mga mid type uh, mid section niya, nandoon yung mga mini. Next, alphabet inspiredly out. So ito, letter S, no? Alam naman natin from the word alphabet, noy mga A, B, C, D hanggang Z. So, it is the arrangement of letters or numbers. So, kahit alphabet-inspired layout yan, pwede rin gamitin yung numbers to create a pattern or story. No, dyan pa lang, nakita na natin, pattern. ba diba sa principles of art, mayroon tayong pattern. So, ito, ginawa niya yung mga rings ay naka-side view, tapos pinag- ano niya lang, pinagsama-sama niya lang or pinag-dugtong-dugtong niya lang, then afterwards, gumawa siya ng letter S. Okay? So, ito ay ginagamit to play with text or para magkaroon ng um, less text or copy. So, kapag ito ay konti lang naman yung iyong gagawing kopya, tapos konti lang naman yung mga text na nakalagay, hindi naman masyadong wordy yung iyong ginagawang layout, so pwede mo gamitin itong alphabet inspired layout. Pero kung marami siyang mga text na didiscuss natin susunod na lesson, hindi to pwede. Ano yung maraming text? Halimbawa, yung copy heavy layout. Ang copy heavy layout, it is the layout for wordy format like newspaper, magazine, journal, etc. So, yung mga ginagamitan natin ng maraming mga words, encyclopedias, ganyan. Kasi, hindi naman pwedeng puro words yan. Dahil, yung ating page layout ng isang part is medyo pangit tignan. No? So, yun. Kinakailangan ay ipakita na, siyempre yung combination ng pictures at saka ng um, na mga text. Pero since mas marami itong text dahil this is a copy heavy layout, ay uh, madalas itong nakikita natin sa mga um, newspaper, sa mga nakafocus ka, mayroon tayong nakita ng mga magazines, halos ganito yung mga format nila. Konti yung mga pictures, tapos mas marami mga text kasi marami siyang gusto i-convey through words. Next naman, the frame layout. Ang frame layout naman is inside pagka meron kang layout na ginagawa na naka-frame. So, ito yun. Bawa yan. So, ano ba yung gamit ng frame layout? So, kapag gumagawa ka ng certificate, syempre, lalagay mo ganyan. this, to acknowledge, blah, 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 honor roll, ganyan. So, yan yung sa ating uh, frame layout. Ngayon, pwede rin yan sa paggawa ng mga posters. No? Syempre, madalas, na sa mga sinaunang panahon, na yung mga characters at yung mga pangyari nasa loob tapos, pagka sa posters, ang pelikula, o kaya show, o kaya uh, pa papremyo, so, nilalagyan nila ng mga sa dulo, yung mga edges nila. So, nagmumukha na yun yung frame layout. Next, organize. Since organize, yung iyong focus na sigit gitna lang. No? Nagkakaroon ng unity. Next, balance. So, another element of or principles of art. Then, calmness. So, yung calmness naman na-achieve yan kapag ka tayo sa rhythm, at the same time sa mga lines sa elements of art, di ba? So, yan ang ating frame layout. Ang pang nine natin ay ang picture window layout. So, bakit picture window layout? Kasi para bagang nasa isang bintana yung picture tapos napapagitnaan siya ng dalawa. Headline, yung title, at saka konting text. So, yan. So, unlike doon sa copy heavy layout, punong-puno to ng text. Dito, may konti lamang siyang text. Kadalasan, kapag ka nabibigay ka ng interpretations or definition or description dun sa picture na nandito. So, that's the picture window layout. At yung last natin, okay, to'y yung pa ng modern approach ha. Ang last natin is yung rebus layout. Ang rebus layout naman is for hiding text in images. Okay? So, para ka nagde-decode dito, may encryption. It enhance focus and attention at saka the elements of surprise. Example, nung nakita niyo to, hindi niyo naman readily nabasa to, pero it makes you curious enough na basahin. So, alimbawa, babasahin natin to, yung content niya, nakalagay, oh, ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. No? So, yan. So, sa example natin yan, yung mga um, images sumisimbolo sila sa words o kaya beginning of the word at pagkatapos, yun ang bubuo ng meaning. So, ang pinak ito maganda ito para kumuha ng attention at saka focus. Siyempre, hindi mo naman mag-gets yung or madedecode ito not unless hindi ka mayroong attention or focus. So, nakita natin, no? Ito yung effect ng elements at principles of art kapag ina-apply natin ito sa ating digital layout. Tandaan, ang digital layout is still part of the visual media. Okay? As a visual arts. At pag ito ay part ng visual arts, kinakailangan pa rin yung sundan yung mga art elements at saka art principles. So, ang ating pong uh, competency ay discusses the elements and principles applied in layouting. Ito po si Teacher Bong nagsasabing stay home and stay safe. Salamat po sa pakikinig.